What's up guys? Hello! Kumusta kayong lahat? So, welcome to joshvlog.tv. So, salamat sa panonood So, kung ano man ginagawa nyo, stay put lang dyan. So, sana mag-enjoy kayo sa video ko. So, matagal-tagal bago ko nakagawa ng video. So, bago tayo magsimula, gusto ko munang i-shoutout yung Miracle Glow Up Rejuvenating Set. Bali nakapag-order na ako ng 2 beses. Yung isa, trinay ko, yung isa pinag-sales ko siya. So talagang effective lang din. So may mga kumuha din sa akin. So visit niyo yung FB nila or sa Google. So mura lang siya, hindi siya medyo kamahalan So ganito siya. Bleaching cream. Yan. Bleaching cream. Ito na lang natira sa akin So bali shout out kung gusto niyo rin mag-order. So pay nyo lang din ako. So yun, sisimulan na natin yung video natin So sana magustuhan nyo. So ayun, tara, simulan na natin yung video. Let's go. Ladies and gentlemen, please make some noise for yun po magpapayabangan po yung tatlo. So bali yung tatlong presidente sila po kasi yung nangunguna sa survey. Si BBM, si Pacquiao, tapos si Leni. So payabangan daw po ng bahay, palawakan, tapos patagalan bago makalabas bahay nila. So una po si Pacquiao, sabi ni Pacquiao, pag kayo pumasok sa bahay ko, 3 buwan bago kayo makalabas. Pasok yung dalawa, si Leni tapos si BBM. 3 buwan nga bago nakalabas. Palakpakan. Kinabahan yung dalawa, si Leni tapos si BBM. Sabi naman ni si BBM sabi naman BBM, pag kayo din pumasok sa bahay ko, makakalabas kayo 5 buwan. Ay, hindi makapaniwala si Leni. Nga, bago nakalabas si Leni tapos si Pacquiao, palakpakan sila. Grabe yun So ayun nung si Leni bali kinakabahan si Leni, syempre. So kalma lang siya. So ayun, kalmado lang siya. So ayun So sabi ni Leni, pag ako nagyabang, wala lang. So ayun, makakalabas kayo 3 araw lang sa bahay. Dismayado, nagsipag-alisa ng mga tao. Pero nakalabas nga sila ng 3 araw. Pero may mga suko tapos reporter na paglabas nila. Kung mahusay ang pagkalap at pagsisinop ng ebidensya, lumalaki ang tsansang malutas ang anumang krimeng sinisiyasan. Kaya nga sa bawat kasong matututukan ng aming kamera, dadalhin kayo ng ABS-CBN SOCO. So nangyari, pinalapa ni Leni. Yung dalawa, si BBM tapos si Pacquiao, sa loob ng bahay nila. So para siyang manalo. Yun, manalo na Leni Robredo. Ang pangalan 12 hours number.